Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, samahan nyo ako ngayon at pupunta tayo sa HOWLERS Manila 3.0, ang Cosplay and Music Festival ngayong 2024. So ayan, maraming influencer and cosplayer na pupunta doon, kaya pupunta rin tayo doon. So tara, makiki-jamming lang tayo doon at merong meron tayong YEY. Ito guys, no, ang version ko is YEY. Makikipag-YEY tayo doon dahil wala naman tayong gagawin doon at makikipagkulitan lang tayo. At syempre, magpapapicture sa kanila. So, ito guys, panoorin nyo kung ano yung mga pangyayari doon. Syempre, kaya natin pinagandaan yan at nagpatubo tayo ng bigote, ay gaganap tayo ng Super Mario. Ayan, may naniniwala ba na ako ay si Super Mario? Ayan guys. So ito guys, panoorin nyo yung mga pangyayari. Watch this.